Good morning na naman ulit. At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga guys. At shout out pala kay Joseph Castro. Ayan, ng Poblasyon, Bugalyon. At alam na natin yung hinihingi niyang suporta guys, no? Update natin guys kung kailan siya mag-umpisa na mag-campaign. Ayan. Baka sa susunod na araw guys, pasyalan natin at tatanungin natin kung kailan siya mag-start. Ayan, sa mga kababayan ko pala dito sa Poblasyon, ayan, suportahan natin yan si Joseph Castro. Ayan. At shoutout din pala dyan sa US kay Cesar Estigoy. Shoutout sa iyo dyan sir. At ingat palagi. Ayan, shoutout din sa mga kababayan natin na mga OFW. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan at lagi kayo mag-iingat. Ayan guys, ngayon guys, ang video natin ngayon guys, nandito tayo sa may Kalugay, Poblasyon, Kalugay, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan guys, no? At ngayon guys, papakita ko sa inyo guys yung yung ginagawa ditong yung Arena Complex, Arena Sports Complex dito sa Bugalyon guys. Ito, at meron na tayong Arena Sports Complex dito guys, no? Asinsado na yung Bugalyon guys, no? Kasi meron na tayong Arena Sports Complex. Ayan. At marami pang mga pasyalan At ngayon guys, titingnan natin guys kung ano na yung itsura nung ginagawang arena natin dito sa Bugalyon guys, no? Ayan. Ito na guys, at bibidyo na natin. Ayan na pala guys, no, yung yung ginagawang Arena Sports Complex. Ayan. Actually guys, buo na siya guys, no? Pero bubong, wala palang bubong. Pero patapos na rin. Ayan. Ayan guys, no? Nakikita nyo naman dyan, buo na. Nakatayo na siya guys, no? Ayan. At dito lang to guys, located lang to ng Kalugay Street. Bali, pag dito kayo sa may highway guys, matatanaw nyo na yung arena natin, no? Arena Sports Complex. Ayan. Yung daan yan guys, mula dito doon pa banda guys, no? Banda doon pa yung daan yan. Banda doon pa yung daan yan, may papasok doon, rough road. Yun. Hindi tayo makapasok ngayon guys kasi medyo putik doon guys, no? Putik yung papasok ngayon kasi hindi pa simentado yun. Siyempre ngayon lang tumigil yung ulan. Ilang linggo din yung dire-diretso yung ulan dito sa Bugalyon guys, kaya yan, putik doon guys at hindi tayo makakapasok. Pwede naman pumasok guys pero mahirap kasi putik, mahirap maglinis ng gulong. Ayan guys, no? Dito lang to sa may, ayan guys, papuntang Poblasyon yan ng Bugalyon, bayan ng Bugalyon. At pagka dito naman guys sa kabila, papuntang Aguilar yan guys, papuntang Aguilar. Yan, Umanday, Aguilar. Yan. Nandito tayo ngayon guys sa highway. Ayan. Tanaw na tanaw dito guys yung Sports Complex, Arena Sports Complex. Ayan.
At ayan na nga guys, may progreso yung Bugalyon guys, no? Yung bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At balita pa natin guys, mayroon daw mayroon pa raw pinapatayong ginagawang Eco Park dito din sa Bugalyon guys. Yan ang alamin natin guys, at papasyalan natin yan guys, papasadahan natin yan para makita natin guys kung totoo ba na may ginagawang Eco Park dito sa Bugalyon. Ayan. At ito guys, pinapakita natin ngayon yung Arena Sports Complex, no, ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan. Nakatingga pa nga lang, pero buo na. Buo na lang guys, no. Finishing na lang siguro, tapos bubong ang kulang, ayun, no. Pero nakatayo na siya guys, no. Ayan. Ganyan ang progreso dito sa Bugalyon guys. Ayan na guys, mula dito guys, tanaw natin yung bulubundukin doon, no. Bulubundukin ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan. Ayan, at hanggang dito na lang muna ang ating video guys, at nakita nyo na. Ayan. At maraming salamat ulit na naman sa mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo guys para masuportahan niyo itong maliit nating channel dito sa Bugalyon, Pangasinan. Ayan, maraming salamat guys. Patuloy lang sa panonood.